Therefore my brethren you also have become dead to the law through the body of Christ that you may be married to another even to him who was raised from the dead that we should bear fruit to God Romans 7 verse chapter 7 verse 4 The nature of our spirit Magandang umaga Tagigsi Pastor Jim tarugpo po at tayo ay nasa programang Source of Strength The Nature of Our Spirit Ang konteksto po ng ating talata sa chapter 7 ng Romans ay nagsasabi na tayo ay asawa ng kautosan Subalit ang gusto nating mapangasawa ay si Kristo. Kaya lang, pagkaginawa natin yon, ang lalabas ay isang adulterous affair. Dahil tayo ay merong asawa. Eh, ang tangi lang maghiwalay, maring maghiwalay sa mag-asawa ay kamatayan. Subalit, ang kautosan po ay salita ng Diyos. At hindi kailanman ito mamamatay. Eternal ang kautusan. Kaya ang ginawa po ng Panginoon, isinama tayo ni Kristo sa, sa kanyang kamatayan. At dahil doon, tayo ay nakalaya sa kautusan. Subalit kay Kristo, tayo din ay muling nabuhay upang mapangasawa ang Panginoon. Ang ibig sabihin, ang spirito natin ay united na with Christ. Ngayon, uh, ang pinapayagan po ni Kristo na mangyari sa buhay natin ay merong layunin na matutunan nating wag nang magtiwala sa laman o doon sa ating tinatawag na lumang pagkatao. Kung ikaw ay tumanggap na kay Kristo eh, yung lumang pagkatao dapat patay na po yon. At malipat ang pagtitiwala natin sa ating spirito na kaisa na ni Kristo. Kaya lahat po ng pinapayagan ng Diyos na mangyari sa buhay natin, negatibo man o positibo, ay may layunin para dalhin tayo doon sa bagong source ng ating buhay. Sa 2 Corinthians chapter 5 verse 15, nahahayag po rito ang karanasan ng paglipat. And he died on behalf of all that those who live, si Kristo ay namatay para sa lahat that those who live, yun hong live dito ay hindi humanly existing on earth kundi living in union with the Lord. Yan ho ang ibig sabihin yan. Ganito na tayo dapat nabubuhay. We lived joined to this crucified, resurrected Christ. Yan po ang katotohanan. At lahat ay pawang kasinungalingan. So the fact is that in regeneration, we have been joined and married to Christ. And because we have been crucified with him and raised together with him the very nature of our spirit is crucifixion and resurrection. Crucifixion para sa ating laman, sa ating lumang pagkatao, sa ating sarili. Resurrection para sa ating buhay na united yung spirit natin, united with him ay po ay manalangin. Salamat po, o Diyos, sa uh, katotohanan kami ay nakalaya na sa kautusan at uh, kasama mo kami ay nabuhay para mabuhay na united na with you. Ito ang bagong panggagalingan paghuhugutan namin ng kalakasan. At kami ay magiging very fruitful pag ito ay natutunan namin, Panginoon. So, mangyari po na lahat ng nakikinig, nanonood sa akin sa umagang ito ay uh, mangusap ka sa bawat isa at isuko ang buhay nila sa iyo upang yung katotohanan sila ay makapamuhay united with Christ a new resource, yung bagong nature ng Espiritu, resurrection, crucifixion and resurrection, ay maranasan din ng bawat isa. Panginoon, patuloy mo pong pagpalain ang Tagig at uh, uh, ang aming mayor, Gabayan, bigyan ng kalakasan at wisdom, uh, Panginoon, yung mga challenges na dumarating sa amin. In the name of Jesus, protect us against COVID. In the name of Jesus against COVID-19 uh, kahit na yung Delta variant, Panginoon. Salamat po sa uh, katotohanang ng patuloy na mababa ang aming rate ng infection at ang uh, death rate ay mababa rin. Salamat po sa pangunguna ng aming mayor, Panginoon, sa kanyang sipag at husay na Uh, pangunahan ng tagig sa uh, sa oras na ito ng crisis. Pagpalain mo po ang aming mayon. Pagpalain mo po ang aming lungsod ng tagig. Sa pangalan ni Jesus. Amen. At amen. God bless tagig. Amen.